Kaya muna tayo dito. Pinagkainan na rin tayo. Nagutom lang. Nagutom lang kami. Naligaw. Naligaw kasi. Naligaw. Kasi nauna. Serious? Bye. Pangapat ako. Hindi na. Nakita ko si Papa doon. Meron pa. Ano na siya? Sa akin, pala 30 saka magkano itong price. Lang kayo dyan. Nandito kami sa ano? Sa Jaja's Paris House. Yes.